Siguro mga no, thank you kayo at busog kayo. So sa pag-ano na ako diri sa Mako Barato Meals. So what you pa niyo turo no kaya magkanon. So may lang sa face. Turo magano. Start na ta sa atong downtown. So nasa rice, chicken, squid. Kasi shrimp, pero dili ko hilig ng shrimp, pero ato tilawan. Lumpia. Kalok na yummy, yummy, yummy. Ang siya nga manok. Mild siya pero ano siya, I give it 1. I give it 8. Kailangan spicy po. Mga guy, no? Scallops. Ako masulti sa scallops at 10 by 10 over 10. Ayos. Kaya siya pagka-spicy. Squid Fujia. 10 over 10 gitu. Nakalimot kasi nga sa serve. So magkaino kung arigid mo rin chill yung kayo ang Mako Barato. Mako Barato chill yung kayo. Chill nights basta siguro Friday to Sunday. Eh medyo dagang siya tao yun. Food is good. Pero sa ilang service na ako ay napasahan sa ilang review. Medyo loy daw kayong server diri sa Babaw kay sa Ustaran niya. Dagang customer. Saludo dito sa server gila. Sali yun ako. Musta na ma'am? Kalimtan ng mga pangalan sa mga pagkaon. Lamisa na manok. Alam sa lamisa na maron. Hindi magmahay. Kailangan ang rice, anli. Ang iced tea siguro, anli po. Mabaw. Tanan, anli. Chicks na siguro, di anli. Hindi makalimutan ka ng mga heartbroken diya, stress sa work. Pwede mo rin mag-stress eating. A few moments later. Every day. Every night. Siguro number 1 is big cook kasi family. So homemade yun. With love din eh.